Noong August 1, nasa 368 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Zambales. At sa loob lang ng isang buwan, 642 cases ang dumagdag sa kanilang COVID tally. As of September 4, nasa 1,010 na ang bilang ng aktibong COVID cases sa lalawigan. At sa mga panahong ito, 81 na Sambalenyo ang namatay dahil sa virus. Mula sa 116 COVID-related deaths noong unang linggo ng Agosto, umakyat ito sa 197 sa kasalukuyan. Ang 169-bed capacity ng COVID ward sa President Ramon Magsaysay Memorial Hospital, 80% o 135 beds na ang okupado. Aminado naman si Governor Hermogenes Ebdane Jr. na kulang ang natatanggap nilang supply ng COVID vaccine. Makabuti pa tayo 2 taon dito bago tayo sa vaccination. Kasi kulang daw yung vaccine. Sa vaccination data ng lalawigan, nasa 55,584 pa lang ang nakatanggap ng first dose ng COVID vaccine, habang 58,116 ang fully vaccinated. Malayo pa ito sa 400,000 residente na target mabakunahan para makamit ang herd immunity. Sa kabila ng COVID situation ng probinsya, nananatili sa MGCQ ang Zambales, kagaya ng Pampanga, Nueva Ecija at Aurora. Rainiel Pawid, CLTV News. Thank you.